Pag ano ba, nag-report? Uy, lapit kong pin, di mo makapin. Nakapigil ko. Nagtararang tingnan mo. Uy, ang dalagan. Ay, iyo. Sabi ko yung pag nag-virus na talaga. Ano dapat? Takot na ako. Ano nga tingnan post mo ko rin mo. Ano din? May gagawin sila. Ano ba?
Tapos, legit pay. Tapos,